Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Isang estudyante ang patay habang mahigit 20 ang sugatan matapos ma-aksidente ang sinasakyan nilang jeep sa Zamboanga del Norte. Ayon sa mga pulis, nawalan umano ng preno ang jeep na naging sanhi ng disgrasya. Pero overloaded umano ang jeep na karamihan sa mga pasahero ay mga estudyante. Nakatutok si Krista Dapita ng GMA Regional TV, One Mindanao. Nakahandusay pa sa highway ang mga estudyanteng ito. Ilang sandali matapos maaksidente ang sinasakyan nilang jeep sa Barangay Paniran, Cebu, Zamboanga del Norte. Ang ilan halos mawalan na ng ulirat sa tabing kalsada. Ang iba, ginamit na ang sariling uniforme para takpan ang nagdurugong binti ng kaklase. Isa sa mga estudyante, pilit nilalapatan ang paunang lunas ng kanyang mga kaeskwela. Isa sa mga estudyante ang namatay na kinilalang si Junrey Ramos, 16 na taong gulang. Mahigit 20 ang nasugatan sa aksidente. Sa investigasyon ng pulisya, nawalan umano ng preno ang jeep na minamaneho ni Larry Uray, 59 na taong gulang, nang dumaan sa pababang bahagi ng kalsada ng naturang barangay. Nang mangyari ang aksidente, nasa tuktok daw ng jeep na kasakay si Junrey na tumilapon nang tumagilid ang sasakyan. Babahaga siya, siguro di tuberdo din kay punta ang pasahero nila ito. Purot-purot si Junrey. Ang bilis dyan dito para naarap sa upas ka tao. Manang-uban daw, base sa makakita, nakasaplot ang uban, kabit. Okay, last night naman gusto siya ang kuhan, biyahe. Mawang nangyawat na pong estudyante ng makasakay. Sumuko ang driver ng jeep sa Cebu Municipal Police Station. Ayon sa pulisya, hindi na umano kakasuhan ng pamilya ng namatay na biktima ang driver. Pero wala pang pahayag ang iba pang pasahero kung magsasampa ng kaso laban sa driver. Mahina out ng ulian sa muli. Pero maka-espila ko sila balik. Mahanap ko ito na. Nakasabot na ko sila ito. Ang winter ito. Papunta ko ito. I-interview na ko ang mga pamilya sa kuan. Dili ra daw sila mo pataka o kaso. Basta ang ilahan ng gusto is tabangan na sila sa gasto sa ospital. O nipasalig mo po lang ang kuan. Kasi sila ray mo kuan mo shoulder sa gasto sa kuan sa ospital. Para sa GMA Integrated News, Krista Dapitan ng GMA Regional TV 1 Mindanao, nakatutok 24 oras. Sa kabila ng tangkang pagpatay sa kanya, tetestigo pa rin daw si alias Dodong sa kaso ng dating katrabahong si Elvira Vergara, ang kasambahay na nabulag dahil umano sa pangmamaltrato ng kanyang amo. Sa aking eksklusibong panayam, ikinuwento ni Dodong ang naranasang paumaril at ang mga pagmamalupit na sinapit ni Elvira mula sa amo. Narito ang aking eksklusibong pagkita. Guardyado na ng PNP CIDG sa kanilang regional headquarters sa Calapan Oriental, Mindoro, si alias Dodong. Siya ang isa sa mga testigo sa kaso ni Elvira Vergara, ang kasambahay na nabulag dahil umano sa pangmamaltrato ng kanyang amo. Ayon sa CIDG 4B, pinareskyo sa kanila ng CIDG National Headquarters si alias Dodong matapos umano itong pagtangkaang patayin. Pinuntahan po agad natin yung local police doon, umalalay din sila. Ayon kay alias Dodong, pinasok ng dalawang armadong lalaki ang tinutuluyan niyang bahay saka siya makailang beses na pinutukan. Hindi na ko kilala po, nakakuhan, nakabunit, hindi na ko kita ang mukha. At tanong niya sa akin, dito ka lang pala nakatira eh. Mamaya putok uli. Putok siya. Tapos na putok. Sabi ko, ihi mo na ako. Tahimik lang siya. Tapos labas ko na putok siya uli. Sundan ako. Yan, takbo ko sa palayan. Agad daw siyang nakapagsumbong sa Municipal Police Station sa Paluan hanggang sa respondi na ang CIDG. Iniimbestigahan na ng CIDG ang pangyayari at inaalam ang identity ng mga suspect. Dating magkasama sa trabaho at iisa ang amo noon, nina Elvi at Dodong. Kaya malaki raw ang posibilidad na may kinalaman ng krimen sa pagtestigo ng biktima sa kaso ng pangmamaltratong sinapit ni Elvi. Walang ibang makapagpapatunay dun sa maltreatment dun kay Elvi, kundi itong mga taong ito. Ikinuwento rin ni alias Dodong sa GMA Integrated News kung paano raw pagmalupitan ng kanilang dating amo si Elvi
sa kada ito isasablay sa gawain. Bugbog po, palo, tugtog doon sa may CR, tapos tugtog na CR, sub-sub siya doon sa duro. Yan lang po, nakita ko. Wala pa naman po siyang sabi na wala pang pasabi sa kanya na siya is imbitado sa Senate hearing, but then nasama yung kanyang pangalan, kumbaga siya yung isa sa mga nakasaksi doon. At bukod pa ho sa kanya, meron pang nakuhang itestigo yung ating CIDG Occidental Mindoro. So kasama na rin yun sa mga pinakuha namin kagabi. Kinumpirma rin ng CIDG na sinecure na nila ang iba pang dating katrabaho ni LV na gusto rin daw tumestigo para sa biktima. Besides, actually, meron tayong nakuhang information na pilit na pinag-affidavit itong mga... Yung iba pa, meron pang limang trabahador doon, pinapirma sila ng affidavit, dinala sa Batangas para pagsalaysayin nang hindi naman totoo. Ibig sabihin, ma'am, magbigay ng salaysay, kontra o pabor dito sa inireklamo? Kontra, pabor doon, pinapasinungalingan nila yung mga maltreatment na ginawa nung mag-asawa. Sa nangyari sa inyo na kayo'y pinagbantaan, gusto nyo pa rin bang tumulong? Tumistigo para sa kawawang biktima? Opo. Tawa naman si Elbe para daw ibigan lang na ako si Elbe. Kami nakasama ng trabaho dun eh. Ako lang nakaawa. Hindi kami sauran. Amo to, tumakas ako. Sinusubukan namin kunin ang panig ng mga dating amo ni na alias Dodong at Elbe. Pero dati na nilang pinabulaanan sa harap ng Senado ang alegasyong minaltrato nila si Elbe. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 oras. Ikinaalaman ng AFP Western Command ang namataan nilang kumpulan o swarming na naman ng Chinese fishing vessels sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sinusubukan din umano ng China na magkaroon ng presensya malapit sa Recto Bank na pinaniniwala ang mayaman sa gas. Nakatutok si Joseph Moro. Sa kuwang ito ng aerial patrol ng AFP Western Command o WESCOM sa Rosul o Iroquois Reef noong September 6 at 7, kitang-kita ang tinatayang ilampas 20 malalaking Chinese fishing vessels na halos hindi na umaalis sa lugar. Nasa 70 to 80 nautical miles lamang o hanggang 148 kilometers sa Palawan at nasa loob sila ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Kaya sabi ng WESCOM, paglabag ito sa jurisdiksyon at sovereign rights ng Pilipinas. Pinakamaraming Chinese vessel na nakita ang WESCOM dito, pero meron ding nakitang lima sa Sabina o Escoda Shoal na mas malapit na sa Palawan. Sa Sabina Shoal, karaniwang nag-aabang ang China Coast Guard para buntutan o ishadow ang mga resupply ship ng Pilipinas papuntang Ayungin Shoal. Meron din dalawang nakita na Chinese fishing vessel sa Baragatan o Nares Bank. Ayon sa WESCOM, nakakabahala daw ang pagdagsa ulit ng mga Chinese fishing vessel dahil sa posibleng implikasyon nito sa maritime security, territorial integrity at sa kalikasan. Ugat din daw ito ng tensyon sa West Philippine Sea na naglalagay sa alanganin sa rehiyon. Sa harap daw ng swarming na ito ng China, patuloy raw na magiging mapagbantay ang Pilipinas para proteksyonan ang ating interes at ang pangkalahatang kasiguruhan sa rehiyon. Sa resupply mission noong September 8, apat na mga Chinese fishing vessel ang kasali sa ginawang pagharang ng China sa mga resupply boat at Philippine Coast Guard. Mga pang deep sea fishing vessel pero walang palatandaang ginagamit ito sa pangingisda dahil nakatiklop ang crane at boom ng mga ito. Tad-tad din ito ng communication equipment at may water cannon pa sa tuktok ng mast nito. Ayon sa WESCOM, padami ng padami ang mga Chinese fishing vessels sa Escoda at Rosul Shoals. Nitong Hunyo, umabot pa ito ng lampas 40 na tinatayang lampas 10 lamang noong Enero at Pebrero. Through the ATF West, we were able to drive away 25 na Chinese fishing vessels away from Rosul Reef that time. But pagdating naman ng August, ganun na naman, bumalik na naman sila. Sinusubukan daw ng China na magkaroon ng presensya sa lugar na malapit lamang sa Recto Bank na pinaniniwala ang mayaman sa gas. Ang Recto Bank ang isa sa pinaplanong lugar para sa isang major gas exploration project ng Pilipinas at bahagi ng Service Contract Number 72 ng Department of Energy. What we are really preparing is as much as possible, hindi sila makagain ng full control or control. We should have sovereign rights and jurisdiction over that area. If we will not mind that part of our territory, baka
in the long run, sila na ang magkocontrol dyan. Sa Pag-asa Island, sa Kalayaan, sa Pampang pa lamang, kitang-kita ang barko ng China Coast Guard at mga fishing vessels. Halos nakaistasyon na mga ito sa lugar nila umaga hanggang gabi. May ilang taon na itong napansin ng mga taga-Pag-asa. Mga nakaumang na panganib sa sanay payapang pamayanan sa isla na kung hindi ko sasabihing Pag-asa Island ito, ay aakalain mong isang kilalang tourist spot na sagana sa yamang dagat. Siyempre sir, nangangamba ka rin magbiyahe na papunta rito. Ngayon ang mga mangingisda limitado na rin ang galawan dahil sa pangambang dulot ng mga barko ng China. Hindi na yan sir, hanggang doon na lang yan sila sa may bahura doon. Nababawasan na rin talaga yung kanilang kinikita kasi hindi na sila makalayo. Mula rito sa Palawan, para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras. Kinikwestiyon ng grupo ng mga mangingisda ang patuloy na pananambak ng malalaking bato sa bahagi ng Davutas gayong suspendido na raw ang Manila Bay Reclamation Projects. Ang paliwanag dyan, alamin sa pagtutok ni Maki Pulido. Noong Abril, walang tigil ang pagbuga ng buhangin mula sa Manila Bay sa bahaging ito ng Barangay Tansan, Navotas City. Pinadaraan ng mga buhangin mula sa mga itim na pipe mula sa dagat. Kanina, bagamat wala ng bumubugang buhangin, ilang truck ang nagsasalitan sa pagkuha at paghatid ng mga panambak ng mga malalaking bato. Pero sabi ng barangay captain, hindi na lumawak ang lugar na tinatambakan. Sa ibabaw, siguro parang inaano nila yung lupa para tumigas pa dahil malambot kasi. Kine-question ito ng pamalakaya. Dapat wala raw nagaganap na pananambak dahil sinuspindi ng DENR ang mga Manila Bay Reclamation Projects habang nirerepaso ang environmental impact ng mga ito. Tuloy-tuloy. Hindi naman natigil yan eh. Kaya useless. Walang ite. Suspension of that. Tinanong namin ukol dito ang DENR at ang Philippine Reclamation Authority. Sabi nila, land restoration project daw ito ng San Miguel Corporation. Hindi raw ito bahagi ng 650 hectares na Navotas Coastal Bay Reclamation Project. Ibig sabihin daw, hindi ito sakop ng suspension order na nagpatigil sa 22 reclamation projects sa Manila Bay. Pero sabi ng pamalakaya, ang pinangtatambak sa Bulacan galing sa karagatan ng Cavite na sakop ng Manila Bay. Pandilin lang na ito, no, ng DENR. Paano masasabing direktimisyon niya, nasa gitna ng Manila Bay, nagtatambak, no? Nag-aakot niya mga barko. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang San Miguel Corporation. Sa gitna nito, mga namamalakaya sa Bulacan ang dumaraing sa pagtatambak na apektado na raw ang kabuhayan sa panghuhuli ng alimasag. Masama tubig. Sa putik ko, yung buga ng barko. Hindi ko lang mahuli. Alimasag. Minsan pagkanado ng alimasag, pinagbabawa lang kami. Na bawal doon marito. Kung dagat, bawal. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, 24 oras. And then sa record ng Philippine National Police, ano, mas marami tayong, mas mataas ang scamming, ang online crimes natin kaysa sa ordinary crimes. Ganito na raw katindi ang problema sa scamming ngayon ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Bukod daw kasi sa malaki ang kita dito, hindi rin daw basta-basta nahuhuli ang mga kriminal sa likod nito. Yung risk, the risk na maaresto sila mas maliit. Compared sa droga, nakatago ka na sa fake identity tapos naka-online ka pa. Hindi na raw ito nakapagtataka dahil sa kabila ng SIM card registration law, marami pa rin ang mga illegal na nakakapagrehistro ng mga SIM card at ginagamit daw sa panluloko. Sa tulong ng isang IT expert, ipinakita ng PAOCSI kung gaano kabilis at kadali mag-register ng SIM card kahit pa pangalan ng cartoon character daw ang ginamit. Ginagamit natin ngayon si Bart Simpson. Tingnan natin kung aprobahan yung application ni Bart Simpson. At makalipas lamang ang 3 minuto. Okay na po si Bart Simpson. May registered SIM card na po. Pati pangalan ng isang anime character na ang address ay mga numero o ano-anong character lang agad ding na-register. Ipinakita ang proseso gamit ang equipment na ito na nakuha nila sa mga raid. Kaya raw nito mag-produce ng 64 pre-registered SIM card at a time. Tila nagiging madali na lang daw ang paggawa ng mga SIM card na nagagamit sa krimen. Wala man lang daw kasing nagsasala sa mga nagpaparehistro sa bahagi ng mga telco dahil mga AI lang o artificial intelligence lang ang ginagamit. The language of the law basically only requires that subscriber
must enter their information correctly. Aminado ang mga otoridad na hindi madali ang operasyon laban sa mga scammer. Gayunman, nakatutulong sa kanilang operasyon ang mga nahuhuli nilang mga gamit na mga ito. Parang cyber surveillance lang na kung sino yung umu-order ng mga ganong SIM card. Hanggang napasok natin yung kanilang network na ganon. At doon natin inumpisahang tuntunin kung saan ang gagaling yung mga SIM card na lumalaganap. Hanggang sa matunto natin, mas madali natin silang mabukuha. Hindi masabi ng PAOCSI ang eksaktong bilang ng mga nagagawang pre-registered SIM card na nagagamit sa iba't ibang klase ng scam. Pero libo-libo raw ang nagagawa araw-araw. Kaya payo ng mga otoridad maging alerto at huwag magpapaloko. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurrahman, Nakatuto, 24 Oras. Posible para umadagdagan ang bilang ng kasalukuyang EDCA sites ng Pilipinas at Amerika sa bansa. Kasunod po ng rekomendasyon ng AFP at United States Indo-Pacific Command. At tinutukan yan ni Sandra Aguinaldo. Bukod sa siyam na military sites sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Amerika at Pilipinas, maaari pa raw itong madagdagan ayon mismo sa commander ng United States Indo-Pacific Command. General Bronner and I may make recommendations to our senior leaders for the consideration of additional sites, but there's still work to do there before we get to that answer. Kaugnay naman sa mga aprobado ng EDCA sites, sinabi ng Amerika na magdaragdag sila ng mga proyekto para dito at ang kanila raw inilaan na budget nasa $110 million. Si Aquilino ay nasa bansa para sa taunang Mutual Defense Board Security Engagement Board meeting kung saan tinatalakay ang mga military activities sa pagitan ng dalawang bansa. Binisita ni Aquilino ang ilang EDCA sites kasama si AFP Chief of Staff General Romeo Browner at U.S. Ambassador Mary Kay Carlson. Sinabi niyang ipagpapatuloy ng Pilipinas at Amerika ang tinatawag nilang joint sail. Matatandaang nitong September 4, sabay na naglayag ang mga barko ng Philippine Navy at U.S. Navy sa West Philippine Sea. Posible rin daw na may iba pang bansa na sumali. We'll continue to do that for the long term, ultimately to ensure that we can maintain the freedom of the seas, freedom of airspace. Kaugnay naman sa eroplano ng Amerika na nakunang lumilipad habang nagaganap ang mistulang patintero sa dagat sa pagitan ng Pilipinas at China nung mag-resupply mission ang Pilipinas patungong Ayungin Shoal. We coordinate every day on operations and anywhere possible that I can support my friend and partner, we will. This is nothing new. During the Marawi siege, we also received the same kind of technical support. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Oras. Mahigit 1,000,000 pisong halaga ng mga pinikeng pabango, shampoo at iba pa ang nabistong nakaimbak sa isang bodega at ibinibenta pa sa ilang mall. Ang mga yan, imbis daw na makaganda, eh baka makasama pa. Nakatutok si John Consulta. Exclusive! Di umubra ang makapal na lock ng bodegang ito sa Paranaque ng i-bolt cutter ng mga tauhan ng NBI-NCR. Tumambad sa loob ang kahong-kahong mga counterfeit na pabango, lotion at shampoo na ibinabagsak sa mga tindahan sa Metro Manila. Sa isang mall naman sa Maynila, inabutang naka-display pa sa eskaparate ang mga akalain mong original na mga shampoo, lotion at pabango. Ayon sa NBI, inireklamo sa kanila ng ilang kumpanya ang lantarang pamimeke ng kanilang mga produkto. Kaya nga maraming naloloko dahil kung sa appearance lang at kahit sa texture at amoy, yung fragrance, eh akala mo talaga tunay. At syempre yung mga kababayan natin na after sa mura ay ito ang nabibili. Hindi nila alam na loloko na sila dahil fake at ang mga produktong to. Babala ng NBI, lubhang mapanganib ang pagbili ng mga counterfeit na produkto dahil di ito dumaan sa pagsusuri ng FDA. Meron na tayong mga pagkakataon or mga kaso dati na instead na magkaroon tayo ng magandang balat at mawala ang dandruff natin, eh nasira ang mga balat at nakakalbo at nasira ang scalp ng mga
gumamit ito. Meron tayong safety concern dito, health concern. Imbis na makatulong sa'yo, ay mas makakasama pa. So, doon na tayo sa sigurado. Kumpiskado ang kahong-kahong mga peging personal care products na nagkakahalaga ng 1.6 million pesos habang kakasuhan ng paglabag sa RA 8293 o Intellectual Property Rights. Ang mga nahulihan ng mga pineging produkto, agad ding sisirain ang mga peging shampoo, lotion at pabango para di na maibenta sa merkado. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, Nakatutok, 24 oras. Dahil sa malalakas na ulan, binaha ang ilang lugar sa probinsya ng Cebu. At sa Cebu City, gumuho ang lupa sa ilalim ng isang bahay at halos naglutangan pa sa baha ang ilang sasakyan. At Nakatutok Live, si Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisita. Nico? Yes, Pia, dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-ulan mula pa noong Lunes, maraming lugar dito sa Metro Cebu ang nakaranas ng pagbaha maging pagguho ng lupa. Isa ang daan na ito sa Barangay San Jose, Cebu City, ang nakaranas ng pagbaha kahapon matapos bumuhos ang malakas na ulan. Sa lakas ng agos, nagkabanggaan ang dalawang sasakyan habang makikitang inanod ang isa pang sasakyan. Halos lumutang na rin ang mga sasakyan sa parking lot ng isang mall sa Cebu City ilang oras matapos bumuhos ang ulan noong Lunes. Ayon sa Department of Engineering and Public Works o DEPW, dahil ito sa dami ng tubig ulan. Agad na isinagawa ang clearing operations sa iba't ibang waterways sa lungsod kaninang umaga habang mainit ang panahon. Naabutan ng GMA Integrated News ang pagkuha ng mga nakabarang basura at nakatambak na lupa mula sa mga culverts at manhole. Bunsod pa rin ng malakas na ulan, tuluyang gumuho ang lupang kinatitirikan ng bahay sa Lower Talamban, Cebu City kahapon. Ang bahay ay nasa gilid ng Talamban Kanduman Bridge. Ang dalawang palapag na bahay ay pagmamay-ari ng pamilya Seno na ipinatayo noong 2006. Ayon sa may-ari ng bahay, ang bitak na culvert malapit sa kanilang bahay ang dahilan kung bakit bumigay ang lupa. Bumigay naman ang bahagi ng Legazpi Street sa Cebu City na nasa gilid ng itinatayong high-rise building kahapon. Bunsod pa rin ito sa walang humpay na ulan. Ngayong araw, puspusa na ang trabaho para masigurong hindi nagagalaw ang apektadong lupa sa lugar. Gamit ang heavy equipment, agad na nilagyan ng cube o concrete block sa bumigay na parte ng kalsada. Sa Mandaue City, pinaigting din ng Mandaue City LGU ang kanilang preemptive evacuation. Ito'y matapos maranasan ang hanggang leeg na baha nitong Lunes. Kaninang umaga, nagtipon ang mga tauhan ng CDRRMO, team at Mandaue City Police upang pag-usapan ang mas pinaigting na protocols na ipapatupad. Napagdesisyonan ng otoridad na magpapadala ng miyembro ng disaster team sa mga bahaing lugar sa oras na aasahan ang malakas na ulan. Paliwanag ng PAGASA, ang mga pag-ulan sa Kabisayaan ay dulot ng epekto ng habagat at localized thunderstorms. Ngayong araw, bagamat bumuti na ang lagay ng panahon dito sa Metro Cebu, may mangilan-ngilan pa ring lugar ang nakalubog sa tubig. Pia? Maraming salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Magandang gabi mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Ang mga istang nahuhuli at binabagsak sa mga pamilihan ng Bohol, hindi lang pala bubusugin ang ating mga tiyan, kundi pati na ang ating kaalaman. Sa isang palengke kasi sa probinsya, unang naispatan ang pinakabagong marine species sa buong mundo. Ang mga istang binibenta sa palengkang ito sa bayan ng Loay, Bohol, abay laging fresh. Pero sino mag-aakala na dito rin pala nakabingwit ng sariwang kaalaman tungkol sa ating napakayamang karagatan? Ayon kasi sa isang pag-aaral na nilimbag sa Raffles Bulletin of Zoology, ang pinakabagong species ng isda sa buong mundo, ang Inistius bakunawa, unang namataan sa palengke ng Loay, na research assistant na si Kent noong 2018. We spotted a unique looking fish. At that time, hindi namin alam kung ano exactly yon, pero we collected it.
ang kakaibang isda, matagal na raw kinakain ng mga residente. Pero si Kent, may napagtanto. Hindi pa pala to describe. Hindi pa talaga siya formally nabibigyan ng pangalan o yung tinatawag natin mga scientific. Kaya mas malaliman pa niyang pinag-aralan ang naturang isda. Ang ginawa namin, nag-contact kami ng mga museum from US and Japan. We also had collaborative efforts from the people of UP Mindanao and Mindanao State U. Kuya Kim, ano ang pinagkaiba ng mga inisyos bakunawa sa mga ibang isda? Kuya Kim, ano na? Ito yung mga alaga kong koi fish na galing sa Japan. Napakarami mga uri ng isda. Ngunit may isang species ng isda na natagpuan sa Bohol. Ang bagong isda na may scientific name na Inistius bakunawa ay may common name naman na Eclipse Spot Razor Wrasse. Ang mga wrasse ang isa sa pinakamarami at marahil pinakamakulay na klase ng isda na matatagpuan sa mga tropical reef. Tinatawag din itong razor wrasse, cleaver wrasse at razor fish. Sa Pilipinas, kilala naman ito sa tawag na mameng o Napoleon. Pero ano nga bang pinagkaiba ng mga Inistius bakunawa sa ibang mga wrasse? Ang napaka-flat na katawan ng mga Inistius bakunawa ay pale yellow at jade green ang kulay. Kapansin-pansin din ang mga blue at orange na metallic spots sa dorsal fin nito at yellowish green sa anteromedial portion ng katawan nito sa likod ng pectoral fins. Ang naturang isda maaaring humaba ng hanggang 6.8 inches. Ito yung mga African cichlid, isang freshwater fish na nakikita sa mga ilog sa Africa. Ang Inistius bakunawa naman nakikita sa mga sandy grassy areas na malalayo sa coral reef. Itong mga buhangin na to, hindi sila usually nasa survey. Pag tumingin ka sa buhangin, isipin mo malang buhay and then we managed to get a new species. Pero bakit naman kaya pinangalan na nilang Inistius bakunawa ang naturang isda? Isa pa sa kapansin-pansin sa mga Inistius bakunawa ay ang itim at puting marking nito sa kanyang dorsal fin. Sa nagmimisula po itong eclipse at ang pangalan ng isda ay hango sa Visayan mythical creature na bakunawa. Ayon sa mythology, ang bakunawa ay isang malaahas na dragon na nilalamon ang buwan. Na siya raw rason kung bakit nagkaka-eclipse. Samantala, para malaman ng trailer sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang hashtag Kuya Kim ano na. Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo 24 oras. Good vibes ang hati ng isang aso sa sindangan Zamboanga del Norte dahil sa kanyang malupet na special skill. Parcel out for delivery? No problem. Sagot na yan ni Rocky, ang cream white golden retriever na isa ring parcel receiver. Kwento ng kanyang fur dad, nagsimula yan nang may nahulog na isa sa mga parcel na kanyang tinanggap. Agad daw itong kinuha ni Rocky at ibinigay sa kanya. At mula noon, nasanay na raw si Rocky na maging tagakuha ng mga parcel na i-deliver sa kanilang bahay. Thumbs up, Rocky! At yan ang mga balita ngayong Huwebes. Ako po si Mel Tianco. Ako naman po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangit. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras. Mga kapuso, maging updated sa Ulat Panahon, 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso naman natin abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.